want to know kung paano ako magluto ng chicken curry, just keep on watching. So here's the ingredients para makapagluto ng chicken curry. Potatoes, gata or coconut milk, carrots, chicken, the main ingredient, onion, garlic, ginger, and bell pepper. First is you need to preheat the pan. After ma-preheat ng pan, lagyan ng mantika ang kawali. At kapag mainit na ito, igisa ang sibuyas. Pagtapos igisa ng sibuyas, isunod ang bawang. At kapag medyo golden brown na ang sibuyas at bawang, ilagay na ang chicken at igisa ito hanggang sa maluto ang manok. Isunod na ilagay ang luya at igisa. Next na ilagay ang gata or ang coconut milk. Sunod, lagyan ng tubig. At next, ilagay na ang curry powder. Ilagay na ang patatas at carrots. Sunod, lagyan ng patis at black pepper to taste. Check the potatoes and carrots kung malambot na, and then add the last ingredients, which is the bell pepper. And here's the finished product of mine.